Sa uh, hapong ito, uh, tayo po ay nagpapasalamat uh, sa ating mentor, Pastor Wilbert Puchal, sa uh, muling binigay na pagkakatao para makapagbahagi po ng salita, ng Diyos uh, na nabapanahon at hindi sa lahat uh, para po uh, ang bawat sa ay maging matibay katulad po ng gusto ng Diyos na tayo po ay uh, maging matibay at matatag sa lahat ng panahon na handang harapin ang anong pang mga... Uh, magpasalimood na pangyayara sa buhay. So, sa oras nito ay patuloy po tayong dumako sa panalangin. Maraming salamat po, Diyos, sa oras na ito, na kami ay muling tinipon mo para po uh, pag-usapan mga salita. Tunay nga, uh, nang, ang tao ay hindi nabubuhay lamang sa si tinapay, kundi sa bawat salitang namumutawi sa iyo. Salamat po sa salita salita mo na bu mo ngayon at bayaan mo na ito po yung aming tanggapin, magsilbing kalakasan po ng bawat isa. At kami Panginoon ay maging trainable materials. Kami Panginoon ay maging kagamit-gamit sa iyong ubasan, At bayaan mo Panginoon na bago ka malang dumating at maging sa pagbabalik mo, Diyos, wag mo kami masumpungang na layo, Panginoon. Pagunaan nyo nga po kami ah, sa hapon pong ito. Ikaw ang siyang mahayag, mataas, maluluhati. Sa pangalan ni Jesus, Holy Spirit, we acknowledge your mighty presence this afternoon. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Materialis vertes. Ito ay kadalasang binabanggit ng mga matao na nakakaintindi pagdating po sa pagtatayo ng isang uh, usali o isang bahay. Nais sila na kung sila ay magtatayo ng bahay ay yung gagamitin ay yung mga materyales na kumbaga uh, mga totoong materyales at yung uh, merong quality na materyales. Naalala ko yung kwento ng ako yung bago lang sa Panginoon. Yung isang uh, yung isang uh, may-ari ng construction firm ay minsan ay dinalaw yung kanang isang uh, engineer at sabi niya uh, tagal mo na pala naglingkod sa aking ano sa akin acompanya uh, sabi niya sabi niya opo sabi, may ari uh, may ipapagawa ko kasi, kasi alam ko mahusay ka raw gumawa Binigay siya ng budget uh, ng budget at sabi niya igawa mo ko ng Uh, isang malaking bahay, bungalow. Hindi mansyon, bungalow lang. Gawa mo ko at tingin mo mga ilang, mga ilang uh, buwan bago matapos. Binigay ang datos at Sabi niya, ikaw bahala sa materyales. Basta ibigay mo sa akin kung magkano yung magagastos. At pagtapos na, bumalik ka sa akin. So, tinanggap yung hamon ng engineer at nung tinanggap yung hamon, siya ay nagpatuloy na gumawa. Ginawa niya yung bungalow type na bahay ayon doon sa gusto ng may-ari ng kumpanya. Pagkatapos, bumalik siya. Ngayon, sabi niya, tapos na po yung bahay na ipinagawa niyo. Ah, ganun ba? pag pinicture nung ano nung engineer yung bahay at pinakita lahat yung kwarto, yung uh, dining room, yung ano nung ma uh, nung makita lahat, sabi niya, "Ah, okay. Good." Tapos binigay po ng may uh, ng engineer niyo si, si Susi doon sa may-ari. Nung, nung habang sila nagpaalam na po yung ano nung yung engineer sa may ari ang sabi ng may ari halika yung bahay na ipinagawa ko para sa iyo yun sa halip na matuwa siya naiyak siya punong-puno siya ng panghihinayang kakaiba no kasi binigyan siya ng pinagawa siya ng isang bungalow type na bahay. At yung susi ay binigay sa kanya na sinasabing kanya yon Pero hindi siya natuwa. Bakit hindi siya natuwa? Punong-puno siya ng panghinayang. Kasi yung mga materialis na ginamit niya ay hindi niya sinunod. Yung tama, yung sukat, yung mga kung kumbaga palpak yung pagkakagawa ng bahay. At ngayon, siya ang titira doon sa bahay na ginawa niyang palpak. Trainable materials, materiales, workers. Ang sabi po sa aklat ng uh, first Chronicles 29, 2-9, Now with all my ability I have provided for the house of my God, The gold for the things of gold, and the silver for the things of silver, and the bronze for the things of bronze, and the iron for the things of iron, and wood for the things of wood, onyx stones and inlaid stones, stones of antimony and stones of various colors, and all kinds of precious stones and alabaster in abundance. Moreover, in my delight in the house of my God, the treasure I have of gold and silver. I give to the house of my God over and above all that I have already provided for the holy temple, namely 3,000 talents of gold, of the gold of ophir, and 7,000 talents of refined silver, to overlay the walls of the buildings, of gold for the things of gold, and of silver for the things of silver. That is for all the work done by the craftsmen. Who then is willing to consecrate himself this day to the Lord? Then the rulers of the father's households, and the princes of the tribes of Israel, and the commanders of thousands and of hundreds, with the overseers of the king's work, offered willingly. And for the service for the house of God, they gave 5,000 talents and 10,000 darics of gold. And 10,000 talents of silver, and 18,000 talents of brass, and 100,000 talents of iron. Whoever possessed precious stones gave them to the treasury of the house of the Lord, in care of Jehiel the Jershonite. Then the people rejoiced because they had offered so willingly, for they made their offering to the Lord with a whole heart. And King David also rejoiced greatly. May dalawa pong katanungan tayong titignan. What kind of materials God will use in building His house? How are we going to identify these materials? Dalawang katanungan po. What kind, una, what kind of materials God will use in building His house? Number two, how are we go, to, going to identify these materials? Kung ating mapapansin sa bungad, sabi nung, now with all my ability, I have provided for the house of my God, the gold for the things of God. Grabe si Haring David yung kanyang abilidad. Nakapag-provide siya, nakapag siya ng mga uh, pangangailangan para sa pagtatayo ng isang templo para sa kanyang Diyos na buhay na sinasamba, na kanyang pinaglilingkuran. With all my ability, I have provided. So what are the characteristics of these materials? Ano yung mga katangian ng mga materials na ito? Para makikita natin kung ito nga talaga ay puertes. Hello. What are good material? Number one, uh, honorable materials. Sabi, ito yung makita sa verse nito, makita natin, sabi na gold, silver, bronze, iron, and wood to be made for their purpose, onyx stones, inlaid stones, of antimony stones of various colors, precious stones, and alabaster na abundance. Tignan natin sabi sa, sa ano, verse 2. Now with all my ability, I have provided for the house of my God. Siya mismo nag-provide saan kaya nakuha ni Haring David yung ganito karaming karaming uh, mga uh, ginto, pila, ano, kung saan tanso napakarami niyang naipon mga bakal, mga uh, mga steel at iba pa mga kahoy at hindi lang basta-basta kahoy ito. Ito at iba't ibang klase ng diamante, uh, iba't ibang kulay, iba't ibang klase ng mga hindi hindi mailarawan kung anong klase ng mga naipon ni ni David, pero ito ay nagawa niya dahil sa kanyang abilidad na ano mag-provide para sa pangangailangan ng templo na gagawin niya para sa Panginoon. Hello. So ano yung mga tinatawag na uh, ano mga katangian number one is yung honorable materials. Pansinin niyo yung mga honorable materials gold. Diba? sa Olympic ang pinagnanasaan gold diba? So ito yung makatingnan mo dito, walang lata na ginamit diyan. Walang walang ano, walang uh, plywood, walang walang talagang kung titignan natin yung mga ginamit, yung mga inihanda ni ni ano ni Haring David is honorable material. Hindi po horrible, honorable. Honorable material. At makikita natin ito po yung kanyang inihanda. Ang katangian po ng pagiging uh, sinasabing ng uh, materials ay yung ano? Trainable materials is it is an honorable materials. Pangalawa, uh, sabi doon sa isa pang verse, 2 Timothy 220 20 and 21. Now in a large house, there are not only gold and silver vessels, but also vessels of wood and of earthenware, and some to honor and some to dishonor therefore if anyone cleanses himself from these things he will be a vessel for honor sanctified useful to the master prepared for every good work lagi po nating alalahanin remember we can only build on people who cleanses themselves, Hello? kasi uh, building trainable materials, we are in the process, we are in the business of build. God in, is in the business of building, but we can only build on people who cleanses themselves, di ba? Sabi the om, therefore if anyone cleanses himself from these things He will be a vessel for honor, sanctified, useful to the master, prepared for every good work. So, cleanses themselves. Uh, we can only build on people who cleanse themselves. Ano po ito? It is the initiative to cleanse oneself. The initiative to cleanse oneself is necessary to be set up. Ano Physical hygiene, di ba? Ikaw ay nagkukusang linisin ang iyong sarili. Nano, na ayaw mong ikaw ay iba ang amoy. Pag nararamdaman mo na amoy pawis kana iba amoy abano kana na, amoy, anong klaseng amoy, anong ginagawa mo? gumagawa ka ng paraan. You take a shower, you take a bath, o kaya naspo-naspo, inililis mo. You, nagtotake ka ng initiative. Ganon din ang gusto ng Panginoon. Na ano, pag nalaman natin na tayo ay nagkamali, nagkasala, nagkamali, o may nagawang kapalpakan sa buhay, ano dapat natin? We take the initiative to correct to cleanse. Take the initiative na ano, set, ibukod natin ang ating sarili. Di ba? Pag nangangamoy tayo, bubukod mo. Ganon din naman tayo kapag may naramdaman tayo sa ating buhay na tingin natin hindi tama ang dapat nating dulog tayo sa Panginoon. The church can only be built on people who will cleanse themselves and keep themselves pure. Ang church ay may tatayuhan lamang po doon sa mga tao na kaya lang linisin ang kanilang mga sarili at panatilihin ang kanilang mga sariling puro o dalisay. 'Di ba? Sabi sa taas ng Second Timothy 2 Timothy 2:19, lahat daw po nang tumatawag sa Panginoon ay lumayo sa kasamaan. Second Timothy 2 Timothy 2:19, wala po dyan. Ano? Na kung saan those uh, na tumatawag sa Panginoon ay kinakailangan lumayo saan sa kasamaan. So, characteristics of these materials first, honorable materials. Number two, precious stones. There are precious stones that have fashioned by the hand of God and not by the hands of men or the systems of the world. Now, with all my ability, I have provided for the house of my God the gold for the things of gold and the silver for the things of silver and the bronze for the things of bronze, the iron for the things of iron and wood for the things of wood, onyx stones and inlaid stones, stones of antimony, stones of various color and all kinds of precious stones and alabaster and all po mga materialis na kung saan, mga precious stone, mga batong mamahalin na kung saan, ang Diyos mismo ang siyang nagmoldi po nito. It was fashioned by the hands of God. Isaiah 43 verse 1, But now thus says the Lord, your Creator, O Jacob, and who formed you Israel. Do not fear, for I have redeemed you, I have called you by name, you are mine. Jacob was created, but Israel was born a supplanter and a deceiver was born to be a prince of God. Di ba si Jacob? Tuso. Magaling. Manggagancho talaga. Pero, ah, ano nangyari? Mula doon sa kanyang pagiging deceiver, pagiging uh, supplanter, ano nangyari sa kanya? He was formed to be a prince of God. Ang bansang Israel, ay na-form noong panahon ng 1940 siguro 1940s. But Jacob was created by God. At dumating ang panahon na ang sabi kay Jacob nung siya ay makipag-wrestling sa Anghel ng Diyos. Mula ngayon ay hindi na Jacob ang pangalan kundi Israel. God created Jacob but Israel was born. So Isaiah 43 verse 4 Since you are in my sight Since you are honored and I love you I will give other men in your place And other people in exchange for your life Sumapansin so, natin dito na uh, Grabe yung uh, pagpapasyon ng Panginoon Doon sa kanyang mga tinawag Doon sa kanyang mga nilikha You are precious in my sight. You are honored and I love you. Sabi niya, I will give other men in and other peoples in exchange or life. Isaiah 43 verse 7, Everyone is called by my name and whom I have created for my glory. Di ba? Who are called by my name and whom I have, I have created for my glory. Whom I have formed, even whom I have made. So may mga anilika ang Diyos na kanya pong Inanyuan at sa pag-aanyo ay uh, sa pag ay tumagal. Alubuwa ang bansang Israel kinilala lang ng bansang uh, buong mundo after so many years but it was formed by God. Pero iba yung pagkakalika. Okay. So may mga ginagawa ang Diyos sa buhay natin. But we we have to remember that we are not a product of the environment but a product of God. Lagi natin narinig, ah, kaya nagkaganyan yan dahil sa kanyang environment. Lagi natin ah, we are not a product of the environment but a product of God. God created us. Hello. Galatians 1.1, ang sabi, Paul, an apostle, not sent from men, not through the agency of men, but through Jesus Christ and God the Father who raised him from the dead. Tamo sa Apostle Pablo na bago ang kanyang buhay. Kaya sinabi niya, hindi siya isinugo mula sa tao, kaya mula sa ayon sa ng tao, subalit siya ay sinugo ng Panginoong Jesus at ng um, gajos Ama na siyang uh, bumuhay mula sa mga patay sa Panginoong Yesus. So, we are not a product of the environment, but a product of God. Hindi dapat tayong maapektuhan kung ano ang nangyayari saan sa ating mundong ginagalawan. Kasi nga, we are a product of God. Let it be. God is looking for a temple not made with hands. That is not of this creation, but formed by His hand. God is looking for a temple not made with hands that is not of His creation but formed by His hands. Hebrews 9.11, nagsabi, But when Christ appeared as a high priest of the good things to come, He entered through the greater and more perfect tabernacle not made with hands that is to say, not of this creation. Okay. Misa sinasabi natin, gagawin ko ito para sa Diyos magtatayo ako ng church para sa Diyos dapat po magtatayo ako ng bahay ng Diyos iba po yung I will build the church for God sa I will build the church of God so he is looking for a temple not made with hands hello tayo po yun, ang tao. Hindi po tayo, akong uh, maga, uh, ginawa ng, ano ng, uh, tao din, kundi, uh, ang Diyos mismo ang lumikas sa atin. Let okay. si so, God can only trusted uh, by what His hands are formed. God can only trust in what His hands... Ang mapagkakatiwalaan lang ng Panginoon, kung ano yung kanyang minolde, inubog, inanyuan. Yun lang po ang pwedeng pagtiwalaan ng Diyos. Maliban doon sa mga ginawa ng tao, hindi yung pinagkakatiwalaan ng uh, Diyos. Maliban doon sa mga plinano ng tao, hindi yun pwedeng pagkatiwalaan ng Panginoon. Number three, Characteristics of training materials, trainable materials, are materials that possess a spirit of excellence. Are materials that possess a spirit of excellence. First Chronicles 29, verse 2. Balik tayo po now with my all ability of all my with my all I, my ability I have provided for the house of my God, the gold for the things of gold and the silver for the things of silver. in the bronze for the things of bronze, the iron for the things of iron, and wood for the things of wood, onyx stones, and inlaid stones, stones of antimony, and stones of various colors, and all kinds of precious stones and alabaster in abundance. So, a master, a materials that possess a spirit of excellence. Bakit natin makita ang inuulit-ulit itong talatang ito? Kasi yung makita natin, ito yung mga uh, kung baga, excellent na ano eh, na mga tagamitan mga materyales, mga uh, dapat gamitin o magamit sa isang uh, dapat o kung baga, eh, napakagarbo ng mga gamit po dito. Ibang klase yung paghahandang ginawa ni Haram David. So, a materials that possess a spirit of excellence. Ano po yung sabihin? That we must be found faithful with what God entrusted into our hands. Dapat po masumpungan niya tayong tapat sa mga bagay na ipinagkaloob sa ating mga kamay ng ating Panginoong Diyos. So whatever we do, do it with all of our hearts. Gawin natin po ito ng buong puso, buong lakas, buong pag-iisip. Ibigay natin ng todo all the way para sa Panginoon. Number four. A materials that has a spirit of affection for the house. A materials that has a spirit of affection for the house. Verse 3 and 1 Chronicles. Moreover, in my delight in the house of my God, the treasure I have gold and silver, I give to the house of my God, over and above all that I have already provided for the holy temple. Moreover, in my delight, sa kasiyahan ko, sa bahay ng aking Diyos, yung kayamanan na naiipon ko, tulad ng gold, ng silver, ibinibigay ko saan? Sa templo. Hallelujah. Sa kanyang ka kasiyahan sa Diyos, nagawa niyang ibigay sa temple, ibigay sa church, yung dapat ibigay. Over and above all that I have already provided. May mga natitira pa siya eh. Bukod doon sa talaga na ibigay niya, pero ibigay pa rin, binigay pa rin niya. Nagawa pa rin niyang ibigay. Why? Sabi doon, uh, sa letter A, they must possess zealousness for the Lord and for His house. Dapat, yung mga, yung materialin sa pang-apat, ito yung mga, ah, uh, merong siyang pagmamahal sa church. May pagmamahal saan? Sa kanyang uh, pinupuntahan tuwing araw na linggo. May pagmamahal doon sa lingkod ng Diyos. May pagmamahal doon saan? Sa mga nandoon sa loob ng church, sa mga kapatiran. They must possess seriousness for the Lord and for His house. Ang sabi sa John 2.17, His disciples remember that it was written, zeal for your house will consume me. Diba? Zeal for your house will consume me. So, pang-apat na materyal katangian ng materyales na masasabi mong trainable. Sino ba yung mga trainable materials? Yung mga member po ng iglesia, yung mga tao po sa loob ng Diyos, dapat sila po masaya mga trainable materials. At ang pang-apat na trainable material, yung meron siyang pagmamahal, meron siyang paki-alam, meron siyang malasakit, saan? Sa bahay ng Panginoon, sa bahay ng Diyos. Okay. Remember, a passion and seal are qualities that will make sure that is built will. Passion and seal can only be birth of the Spirit. Passion and zeal can only be birth of the Spirit. So, qualities lang diyo, no? Yung zealousness, niya, saka yung passion, paging passionate. So, bakit ang passion, sa seal, ay pwede itong ay may panganak sa si Spirit na ibang taglayin. Dalin mo. Ay pamuhay mo. Magawa mo. Okay. So, number five. Trainable materials ang materials that possess a spirit of giving. Panglimang materials, ito yung materials na nagtataglay ng uh, spirit of giving. First Chronicles 29:6-8. Then the rulers of the fathers' households, and the princes of the tribes of Israel, and the commanders of thousands and of hundreds, with the overseers over the king's work, offered willingly and for the service for the house of God. They gave 5,000 talents and 10,000 darics of gold. And 10,000 talents of silver and 18,000 18 talents of brass and 10, 100,000 talents of iron. Whoever possess, tignan yung mga binigay, no? Yung mga binigay na mga ito, uh, then the rulers of the fire household lahat ng mga namumuno sa mga tribo ng Israel, lahat ng mga commander ng mga 1000. So makita natin dito. Ah? ah. Over the kings were offered willingly. Aba hindi nagdamot. Merong merong talagang spirit of benevolence, spirit of giving. Saan sa bahay ng Diyos. Nagbigay sila ng 5,000 tonelada 10,000 darts of gold, 'di ba? So mapapansin ang dami lang, ano, ang daming ha, whoever possessed precious stones gave them to the treasure of the house of the Lord. So in care of Jehel, the Jersonized, then the people rejoiced because they had offered so willingly. Ang mga tao, grabe. Ha? Nagrejoice, natuwa, nag-shout out the, because they had offered so willingly. For they made the offering to the Lord with a whole heart. Hello. At siya rin sabi niya, also rejoice greatly. Okay. So, a materials that possess a spirit of giving, letter A, they are not takers because givers are not robbers. Ito yung pagkakumakain, nagbabayad. Hello. Hello. Maraming, kung maraming eat and run. Pakakain, hindi na nagbabayad tumatakbo na. So, so may mga may mga may mga materials na kung saan hindi maasahan. Ba, sila ay mga liabilities hindi si may sustaining assets. That us be we see uh, a lot of key to, takers not givers in the house of God. We see uh, marami sa mga um, tayong makikita na ano, takers and givers in the house of God. Di ba? Marami tayong nakikita ang pinagpapalaan ng Diyos. Gumago ang Panginoon sa buhay Pero pagdating sa pagkakaloob sa bahay ng Diyos, hallelujah. Ito si, givers are selfless. Givers are selfless. Ang mga uh, giver po ay hindi po yan madamot. They are not looking for the needs to be met, but they are looking to meet someone else need. So makita natin na ang mga giver na hindi pumadamot, ang tinitingnan nila yung pangailangan ng iba paano, uh, kumbaga, mas solusyonan kaysa sa kanilang mga pansariling mga pangailangan. Gusto nila na maayos yung mga dapat maayos. Pag may nakita sila sa church, nakakailanganin, kinakailangan agad, aksyonan. Naalala ko yung isang church na kung saan, eh nagmi meeting yung board sa isang uh, maliit na karendirya somewhere in Metro Manila at ang karendirya yun ay pag-aari ng isang langwang miyembro at habang nagmi meeting yung board kasama yung pastor, pinag-uusapan nila kung ilang upuan ang madadagdag at kung ilang yero ang kakailanganin para po mag-adjust sapagat may mga dadagdag na miyembro at kinabukasan po dumating kaagad sa church yung uh, nila. Narinig pala no, may ng may-ari ng karandiriya yung mga pangailangan, kanya kaagad itong binili at ipinadeliver doon sa church. Givers are surplus. Okay, number six a materials that possess a loyal heart. A materials that possess a loyal heart. Then the people rejoiced because they had offered so willingly. For they made their offering to the Lord with a whole heart. And King David also rejoiced greatly. ba? Diba? Loyal heart. They are always willing. Sabi doon sa una. Pangalawa, willingness is the product of being loyal. Pag loyal ka, magkukusa ka na. Hindi kayo parang pako na kusang ang pupukpukin mo na muna bagong bumaon. Pag magkukusa ka, yun sa ibig sabi noon, that you are loyal. Destroy and get rid of unwillingness and not being loyal. Kinakailangan daw pong sirain, basagin, wasakin, at patayin yung mga unwillingness, walang pagkukusa. Yung kinakailangan pang utusan, kinakailangan pakiusapan, kinakailangan pang... Ang tagpo hindi loyal. Habagat ang loyal, nagkukusa. Pag nakita niya, gagawa ng paraan, nagkukusa yan. Hello? Okay. Second Samuel 15, 19, 22, Then the king said to Ittai the Jetite, Why will you also go with us? Return and remain with the king, for you are a foreigner and also an exile. Return to your own place. You came only yesterday, and I shall today make you wander with us. While I while I go where I will, return and take back your brothers. Mercy and truth will be with you. But Itai answered the king and said, "As the Lord live and as my lord the king lives, surely wherever my lord the king may be, whether for death or for life, there." also your servant will be therefore david said to itai go and pass over so the Itai, the jitai pass over with all his men and all the little ones who were with him eto po yung anak uh, ko sana ay uh, nagkaroon ng banta sa buhay ni haring david at kusa siyang umalis sa palasyo at lahat ng mga uh, dati niyang kasama ay nagsibalik na rin pero ito si itai na isang hitiyo, ay hindi po kung uh, kumbaga, uh, bumaligtad ng kanya pong, ano, uh, pagiging loyal saan? Sa kanyang haring si David. Sabi niya kahit saan nga pumunta, kasama mo Hindi ko. Hindi kita iiwan. Ito'y sinasabing walang laglagan, walang iwanan. So, David set one third of his army under the hand of Itai because he found the man being loyal and can be trusted. Ipinagkatiwala ni Uh, Haring David ang kanyang pang, uh, pang uh, kumbaga uh, kasundaluhan saan sa kamay ni Itay kasi nakita niyang mapagkatiwalaan siya at ano hindi magbabago yung kanyang uh, kumbaga pananaw at paglilingkod kay Haring David. Number seven, A materials that possess a joyous heart. A materials that possess a joyous heart. 29 verse 9. Then the people rejoiced because they had offered so willingly, for they made the offering to the Lord with a whole heart. And King David also rejoiced greatly. Ito po yung mga materialis na taglay po yung ano, masayahing puso. Na kahit uh, nahihirapan, nakangiti pa rin. Na kahit may, pisang pinana, may mga naranasan sa buhay, Ah, uh, nandun pa rin yung kasiglahan ng maglingkod sa Panginoon at sumunod doon sa sa inuutos ng Panginoon. Ito yung mga materials na handang sumunod saan sa kagustuhan ng Diyos. Ito po yung mga tinasabing ah uh, mga katangian ng sinasabing trainable materials. Al at, atin pong balikan. Una, uh, honorable materials. Pangalawa, precious stones. Ano yung pangatlo? Ito po yung materials that possess a spirit of excellence. Hindi pwedeng tama na, okay na, dapat merong excellence. Okay. Na anuman, pinagkatiwala ng Diyos sa buhay natin, sa ating mga kamay, palaguin natin, kinakailangan mag-excel tayo po dito. A materials that has spirit of affection for the house, sabi po naman. Ito po yung mga materials na meron pagmamahal at nag-aala ng pagmamahal sa pastor, hindi lamang sa pastor kundi saan, doon sa mga miyembro at sa nasa, nasa, loob ng iglesia. Number five, a materials that possess a spirit of giving. Dapat meron siyang spirit of benevolence. Dapat marunong siyang magkalob he, he, must uh, willingly and cheerfully sa pagmamahal saan? Sa Panginoon. Okay. Ano po number six? A materials that possess a loyal heart. Dapat hindi nagbabago yung kanyang pagtingin sa Panginoon. Hindi nagbabago yung kanyang pagtingin sa kanyang mentor. Hindi nagbabago yung kanyang pagtingin sa kanyang pastor. Dapat, ito yung dapat loyal na anuman ang mangyari. Hindi niya iiwanan. Hindi niya sila iiwanan. Hindi niya rin hindi niya, di sa lalayo. Hindi niya ilalaglag. Number seven, a materials that possess a joyous heart dapat taglayin niya pa rin yung pagiging magkakaroon ng isang masayahing puso. Ang joy po ay hindi lang po nakakuha sa Jollibee. Kumbaga, buti pa nga ang, uh, ang Jollibee may chicken joy, pero tayo po, meron dapat tayong joyous heart. Ang pagiging masayahing puso ay dapat uh, pagiging masigla ang puso, pagiging sa Panginoon at sa pinapagawa ng ating mentor ay dapat taglay-tibo natin bilang isang katangian ng isang materialist pertes. Pagpalain po tayo lahat ng Panginoon, tayo pong lahat ay umuod. Magpapasalamat po tayo sa Diyos. Salamat po, Panginoon, minsan pa sa oras nito na kami ay patuloy mong binibigyan ng pagkakataon na makapagbahagi ng yung mga salita. Sa panahong ito, O Diyos, araw-araw may napapakinggan kami, may, may napapanood kami. Bayang Panginoon na matutunan po namin harapin at suriin namin mga sarili. Tignan at iayos sa ayos, sa lahat ayos po ang dapat iayos. Itama ang mga dapat itama at gawin ang mga dapat gawin kung saan iyo pong ninanais. Maraming salamat po sa SCB Network, sa mga pastor na patuloy na sumusuporta. Salamat po doon po sa mga patuloy na sumusunod uh, sa pinapagawa ng Diyos lalo po sa kapanahunan pong ito. Maraming salamat po. Uh, Panginoon, sa mga ginagamit mo, lalo Panginoon, kay eh, sa Wilbert at sa kanya po may bahay, si Madam Yosmin, kasama po ang kanyang sambahay, ang kanyang pamilya, ang, ang kanya pong iglesia na kusan o Diyos, uh, patuloy pong bukas para po sa mga ganito pong mga gawain, Panginoon. Pagpalaan niyo po sila, patuloy na uh, mangyari, Panginoon. Ang nais mo sa buhay maganap ito. Panginoon sa kalang buhay, sa kalang kapanahunan at maranasan pa nila mong pagpapalang na para sa kanila. Ganda Panginoon sa SCB Pastos, maraming salamat po. At pag nawa o Diyos, patuloy pa kaming ah, dumami, ah, lumawak pa ang tribo ng SCB. Marami pa kaming maabot, marami pang madalas sa iyong paanan. Salamat po ng marami sa pangalan ng Ama ng Espiritu Santo. Amen, amen, and amen. God bless us all. Go with God and God goes with you. Were you blessed with the message today? If so, please like, subscribe and hit the bell button below for updates. Thank you for watching and see you next streaming.